Hello guys! Welcome back to Maine Cooks! Nako, Ecq na naman kaya magluluto tayo ng sobrang sarap na budget ulam at pwede na rin pampulutan. Perfect ito sa mga nagtitipid at napakadali lang lutuin. Kaya tara, simulan na natin! Sarap ng sizzling Kikiam sisig. Thank you for watching. Ingat po kayo and see you on my next video.